Ayan, magandang araw mga kapatid. Andito ulit tayo sa Superbike Center, Santa Cruz, Lubao, Pampanga. Ayan yung kanilang address. Juan Luna Street, Palcarangan, Santa Cruz, Lubao, Pampanga. Then i-plus ko na lang din yung kanilang contact number para kung sakaling gusto nyo mag-inquire dito. At andyan si Laser at saka si Ma'am. Tanungin natin sila mamaya kung ano yung mga kailangan, mga requirements, at yung down payment tsaka yung cash itong mga motor nila dito. Abangan natin to mga kapatid. Dito tayo ngayon sa Superbikes Santa Cruz, Lubao, Pampanga, no? So, mag-inquire tayo, tatanong natin yung mga motor nila dito. So, andito si, anong pangalan niyo, ma'am? Rachel. Ma'am Rachel, para sabihin sa atin yung mga presyo ng mga motor nila dito. Halimbawa, ito ma'am, itong Raider 150 Fi, magkano yung down payment and then yung installment nito? Ang Raider Fi po natin, 150, is 7,000 ang down payment. Tapos yung monthly installment niya? 3 years po natin is 6,070 with 250 rebate. Okay. Tapos sa Sniper naman po ma'am, magkano po yung Yung Sniper po natin is 6,488 yung down payment, and may 6,235 ang 3 years po natin, may 320 na rebate. Okay. So sa mga nagka-cash po, meron din po tayo 133,000. Okay, dito naman ma'am sa Honda Click 125 na 2024 model, magkano naman yung installment dito, pati yung cash price? Actually po sa Honda Click, hindi po tayo nag-offer ng cash or Okay. installments lang po. Ang down payment po natin is 4,700. Yun po ang 4,700. pinakalaman. Okay, tapos yung monthly naman for 3 For years? 3 years po is 4,245 na may 220 rebate. Okay. Okay, dito naman sa NMAX na ABS 2024 model din. Okay, magkano naman yung... Bali, ito po yung pinaka-latest natin, ang PKT 400. Okay, magkano po yung installment para dito? Ang down payment po natin sa NMAX ay 7,500. Tapos, ang 3 years po nila is 7,325 na may 220 na rin. Okay. Okay ma'am, sa mga gustong kumuha, ano naman po yung mga requirements na kakailangan nila para makakuha ng motor loan dito? Ang requirements po natin, firstly po sa mga workers, may 2 valid IDs po, 2 months status payslip, so, and then yung COE po natin, and yung company ID. And then kapag sa mga may business naman po, owner, 2 valid IDs po, business permit, yung ating PTI, barangay clearan. Wala po kami po. Kung may proof of discounting po ang ating mga business sa wala, mas maganda po. So, ayun. So, na-explain sa atin ni ma'am. So, maraming salamat po ma'am, Ma'am Rachel. Yes. Okay, sa pagpapaliwanag sa atin. So, yun lang mga kapatid. Maraming salamat. So, punta na lang kayo dito sa Superbikes. Thank you po. Thank you po, ma'am. Dito yung mga kanilang mga motor. Marami silang mga brand new na motorcycle. No, na pwede nyo pagpilian. No, meron silang, yan, kagaya niya, mga Mio, Suzuki Bergman Street, Aerox. No, meron din sa kabila. Yan, yung mga Kawasaki Barako. Meron ding Suzuki Raider. Itong Honda Click 160, meron din sila dito. Yan yung bagong vehicles din ngayong 2024. So ito, yan. Kanina pinakita natin yung mga motor, yung NMAX, Honda Click 125. Tapos, meron din sila dito na kapatid, pakita natin. Hiring din sila dito mga kapatid. We are hiring sales representative. Qualification na yun nakalagay. General sales lead, willing to do field sales work, capable to present products to customers, and able to answer customers' questions. So, ayan. Apply na kayo dito. Ito yung kanilang email address. Ayan. Send your resume. Recruitment SolarTech PH. Ayan. SolarTech
Renewable Solutions. Ayan po yung contact number. So, tawagin nyo na lang yan. And then, meron din silang promo ngayon. Ayan, nakalagay dito na super init summer deals. So, pasok pa rin ito sa kanilang promo ngayon. Katulad sa Mio Gear, meron siyang down payment lang na 1.8. Tapos sa Suzuki Bergman Street, 2,000 down payment. Tsaka Suzuki Avensis, 1,800 down payment. Ayan, napakamura na nung down payment. Tanong nyo na lang dito kay Ma'am Rachel yung installment. Marami na rin nag-i-inquire ngayon. So, ayan po. Maraming salamat sa panonood. Then, God bless sa ating lahat. Shoutout nga pala kay Sir Rusty Tolentino, Branch Manager. Shoutout also sa ating subscriber na si Michael Aspi from Kulasi, Antique. God bless sa iyo, sir. Shoutout also sa ating kaibigan na taga Aguila, Sebastian Dapit. God bless sa iyo, sir. And also shoutout sa ating kabady na si Arnold Carganilla. Maraming salamat sa iyong suporta, buddy. God bless. At syempre maraming salamat sa Superbike Center, Santa Cruz, Davao, Pampanga.